Good morning mga kadiwa. This is the day that we're going to place this okra po natin at ang ating patolat sitaw sa kanyang final resting place. Sunblock muna. Sunblock muna tayo. Mahal po ang ano. Mahal po si Bella. Sunblock muna tayo. Kasi mamaya maganda na yung mga halaman natin. Ito, kailangan maganda rin. Okay. So kunin na po natin si sitaw muna or si okra. Si okra muna. So, actually po, dapat to, pag nagtatlong dahon si okra, saka nyo pa lang siya ililipat. Kaya lang, it's just so happen na pabalik na po kami ng Manila today at mapapabayaan po siya ng ilang araw. So, subukan po natin i-try ang may lipat na siya kahit dalawa pala yung kanyang lipat. So, dalhin po natin siya sa kanyang final resting place. Dito po tayo. Yung angulo ng aking likuran. Ganyan talaga pag live show. Okay, kuha tayo na. This one will do. Dito yung napili naming spot. Malapit siya sa tulungan ng ating free-range chicken. So, try na natin lipat. Ang lalim ng butas niya. Ito po yung ating okra. Kung mapapansin niyo, isa pala yung ugat niya, dalawa pala yung leaves niya. Pero ang magandang paglipat ng okra kapag tatlo na yung dahon, tulad po ng sinabi ko kanina, we will be leaving later. Babalik po kami ng Manila at baka matagalan po kami ng pagbalik dito, kaya kailangan na po natin siyang ilipat. Alright, so ito na po yung ating paglilipatan sa kanya. So after several days, mag-update po tayo what will happen dito sa ating okra. Yan, diba ang cute niya? So let's get another one. Let's be very careful when pulling up the stem because yung ugat po ay importanteng buo natin siyang makuha. So we will place here another side. I use a small spoon para po may scrape ko ng mabuti yung kanyang pinanggalingan na ito po sa seedling box natin. So as you can see, ang pagitan po niya is medyo malayo sa isa't isa. Kasi lumalaki po ng malaki yung kanyang stem.
So what we are doing right now is we're trying to protect each one sa mga pre-range chicken natin, kasi pag wala po itong um, cover na ganito po, pwede po siyang kainin ng mga manok natin. So this is the final touch. So mga kaberde, eto na, naitanim na po natin sila lahat. Kung mapapansin po ninyo, hiwa-hiwalay po sila at may distansya, kasi lumalaki po ang okra. Yung po ng okra ay pahaba, yung ibang gulay po ay gumagapang or kailangan po natin lagyan ng baging. Ang okra po ay hindi na. Natin siyang itanim ng magkakalayo at may distansyang katulad po nito. Katulad po ng sinabi ko kanina, inaalagaan po natin siya na matuka ng ating pong mga pre-range chicken. Mga kaberde, we will update you the soonest possible time regarding with this experiment. This is the very first time na nagtanim po kami sa malawak na lugar. Nagsimula lang po ako magtanim ng okra via container gardening. Kung napanood nyo po yung mga una ko pong video sa paghahalaman, ang okra po ay tinanim ko lamang sa mga container. Ngayon po, medyo malawak na po yung pinagtaniman natin. So, babantayan po natin ang paglaki nila. We will update you the soonest possible time. Thank you so much mga kaberde sa pagpapanood ng aming videong ito.